Calling out all business owners. Optimize your sales with Highland TV and the Regional News Group Luzon. Establish through e-commerce and put out your brand with the fastest rising TV and free-to-air digital channel in the region. Be our partner and call us at 074-637-3947 or send us a message at rngluzon@gmail.com or via our Facebook page. Take your market to new heights with Highland TV. Recount the narratives that matter with these simple steps. Rescan your Digi boxes and look for Highland TV on the list. Make sure to reposition your antennas for those watching through digital smart TVs. Catch us beyond the screen through our social media platforms on the Regional News Group Luzon Facebook page and RNG Luzon YouTube channel. So hit that notification bell for more updates. Narito na ang mga nagbabagang balita. Mga magsasaka sa Benguet hirap makabangon. Presyo ng asukal at manok tumaas. Internationalization ng iba't ibang universidad sa bansa isinusulong ng CHED. Pagbabawal sa paggamit ng wangwang at blinker pinaiigting. Bata nalunod matapos dumiretso sa irigasyon ang sinasakyan nitong bisikleta. Kauna-unahang babaeng nanalo sa National Art Competition, Tubong La Union. Garden wedding sa ilalim ng ulan, patuloy na pinag-uusapan. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Luzon Headlines. Naimbag Rabi Amyana na Luzon, hatid namin ang mga pinakabago at may init na balita. Kahit unti-unti nang humuhupa ang epekto ng pandemya, hirap pa rin makabangon ang mga magsasaka ng Benguet dahil ito sa patong-patong na problema. Magbabalita, Ren de Guzman. Labis na naapektuhan ang kabuhayan ni Tatay Efren dahil sa pandemya. Ngayon kasi itong pandemic. Noong kami dumating itong pandemic na to, hindi mabili ang gulay namin. Lahat kami dito tinatapon. Kung pupunta yung mga army, mga pulis na galing sa iba't ibang lugar, kinukuha nila, dinadala nila doon. Binibigay na lang namin kasi para naman mabuhay ang mga kasamang tao. Ngayong humupa na ang pandemya, hindi pa rin siya makabangon. Tumaas kasi ang presyo ng mga farm input. Ano naman yung mabili na panggamot ng mga mabulok, pero kagaya ngayon, mababa nga ang presyo, kaya wag ka na lang bumili, tapon mo na lang. Kaysa buhayin mo talagang wala talaga. Hindi rin niya maibenta sa mga pamilihan ang lahat ng kanyang inani. Ang pamasahe talaga mahal ngayon kasi mahal na talagang krudo eh. Walang masasabi ang mga may sasakyan, sasabihin nila mahal ang krudo, wala tayong magawa, wala ka rin magawa. Ang kanyang tubo, ipambabayad lang din sa inarkilang mga sasakyan. Isa lang si Tatay Efren sa libu-libong magsasaka sa Benguet na patuloy na pinahihirapan ng pagtaas ng mga bilihin. Of the Benguet people are involved in agriculture. So yun ang pinaka-focus natin sa livelihood ng mga tao. Tingnan natin kung paano rin tayo makakatulong for the meantime sa mga farmers tayo. Pag-aaralan din ng bagong administrasyon ang pagbibigay ng kapital sa mga magsasaka. If we could augment also yung kapital nila. Ang problema natin ngayon, if there is an available funds. Probably yung funds natin ngayon was already appropriated last year by the past officials. So we're looking at the fund for the year 2023. Hanggang ngayon ay pahirap pa rin sa mga magsasaka ang smuggling. Madalas na naipapasok na gulay ay ang carrots. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Dahil na rin sa inflation at pagpasok ng panahon ng tagulan,
tumaas ang presyo ng asukal at ilan pang produkto. Magbabalita, Sofia Pagaduan. Sa pag-asang kumita pa rin ngayong araw, nagbukas ang turon store ni Aling Dominga kahit sa patuloy na pagtaas ng presyo ng asukal. Ay, malaking epekto yon yung nagmahalang asukal. Kasi hindi mo rin maitaas yung presyo mo kasi baka wala nang bibili. Kasi yung 20 pesos na banana Q halos nila, ayaw na nila eh. Tapos itatas mo pa, di wala na. Ang 5 kilong asukal na dating binibili ni Aling Dominga para sa isang linggong lutuan, ngayoy 3 kilo na lamang. Katulad din ni Aling Dominga, si Frederick na isa namang ice cream vendor. Hindi po kami nagtaas ng presyo ng ice cream. Ganun pa rin ma'am, yung mahal po ng asukal at mga gatas, inaano na lang po namin, dinadamdam na lang po namin. Pero sa presyo po, hindi na po kami nagtaas. Kasi pag magtataas pa po kami, masalo na pong walang bibili. Base sa price monitoring ng Department of Agriculture sa presyo ng asukal kahapon, may nakitang pagtaas na halos 5 piso lalong-lalo na sa NCR. Sa Baguio naman, pumalo mula 2 hanggang 6 na piso ang pagtaas. Kailan lang po nagtaas, sir? Kahapon lang po, ma'am. Bakit po sa tingin niyo madami pa rin bumibili? Yun pong kailangan natin sa araw-araw natin. Bukod sa pagtaas ng presyo ng asukal, nagbabadya rin ang pagtaas ng presyo ng arina sa mga susunod na araw. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Tumaas na rin ang presyo ng manok dahil sa pagtaas ng presyo ng patuka. Ang magandang balita, bumaba naman ang presyo ng baboy. Magbabalita, Charles Limon. Simula noong nakarang linggo, napansin ni Aling Lani ang paghina ng benta nito ng manok. Kaya lang, siyempre iba naman yung bili nila pagka mura. Ngayon pakalahating kilo, 1 kilo, mga ganun, 2 kilo. Pero okay pa rin, siyempre meron pa rin pambili ng pagkain. Anya, mataas daw ang kuha nila mula sa kanilang supplier, kaya napilitan silang magtaas. Capital nila eh. Sabi naman nila mataas din daw ang pasa dito kasi yung gasolina nga pag-akyat dito. Yun ang inaano nila sa amin. Kaya mahirap ang magtinda rin ngayon. Mula kasi sa 180 pesos kada kilo, umalo ito sa 200 hanggang 220 pesos kada kilo. Kaya ang ilang mamimili, todo higpit ng sinturon muna. Masarap kasi sa panghalo. Mas tipid din. Mas tipid. Kesa din sa manok mismo. Katwiran ng mga tindera, pagtaas ng presyo ng gasolina at presyo ng patuka ang salarin, lalo na ngayong tumaas ang demand ng mais. Pagtaas po. Sir, no, di ikakda. Siyempre, ang gasto na mo fuel, hindi na fuel. Mula sa 13 pesos kada kilo, pumalo na ang mais na patuka sa 19 pesos. Para makatulong, nakatutok ang Department of Agriculture sa pamamahagi ng fuel subsidy sa mga 1,500 na mga magsasaka ng mais sa Cordillera. Ongoing, naka 59% tayong corn, fisheries almost 50% maten, nagiting namin fuel discount card, madamang i-prepare pa lang partner tayong Western Union USSC, the card. Pero ayon kay President Bongbong Marcos, hindi solusyon sa problema ang importasyon. Samantala, mula sa 280 pesos, bumaba sa 250 pesos hanggang 260 pesos ang presyo ng karne ng baboy sa merkado dahil sa pagdating ng imported na baboy. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Sa tulong ng pataba na gawang lokal, gumanda at lumusog ang aning gulay ng ilang magsasaka sa lalawigan ng Benguet. Pwede rin itong gamitin sa lahat ng klase ng halaman. Ang buong detalye sa report ni Randy Guzman. Kung hindi bulok, madalas, maliliit at mabagal lumaki ang mga tanim na repolyo ni Nanay Shuning, isang magsasaka sa Atok, Benguet. Klabrot nga, ay sakit ti repolyo nga klabrot.
hangay nga agbalin idi. Mabuti na lamang ay nadiskubre niya ang patabang Omega Green. Pinapaganda po yung ani, unang-una sa lahat. Kasi yun naman yung habol natin kapag nagtatanim po tayo, yung ani. Then yung physical appearance po ng tanim po natin, yun po yung isa sa mga hinahangaan ng mga tao. Kaya dahil dun sa greenish na sinasabi nila, yun po yung mostly, lalo na sa mga veggie natin, yung mga dahon, yung green na green po kasi siya. Tipid rin daw ito dahil sa 500 ml, 2 drum na ng patabang ini-spray ang pwedeng magawa. Sa mga maliliit po kasi na halaman, ay pwede po yung 1 hanggang 2 na kutsara. Yung tablespoon po natin na sinasabi. Pero kapag malaki na po siya, steady na po siya yung 3 tablespoon. At hahaluin doon sa, nakaseparate po dapat yung paghalo doon sa may container na maliit bago ibubuhos doon sa may knapsack sprayer. Mayat mati harvest mi, mayat ti adati mabalin nga mailako, makurta, ngam idi ang kami unay idi awan ti Omega Green nga ibong mami, awan unay ti apit mi. Isa rin si Daniel sa mga napabilib ng Omega Green. Doon sa Chinese cabbage noon, tinry po namin doon sa pagpunla namin sa seedling tree, tapos yung sa pag-transplant namin sa farm, 5 to 7 days nakita namin yung epekto ng Omega Green sa halaman nung supported. Yung roots, madali siyang parang na-establish doon sa lupa. Bukod sa mabilis na paglago ng kanyang mga tanim, wala ring pinipiling halaman ang Omega Green. At tinry din namin sa carrots, sa repolyo, radish, tinry po namin yung Omega Green. Mas maganda naman yung Omega Green sa radish, lalo na kung pag tumubo siya may 2 dahon, i-spray mo siya ng Omega Green, mas madili siyang lumaki. Para kay Daniel, malaking tulong sa kanilang mga magsasaka ang Omega Green dahil gumanda ang kanilang kita. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Sa iba pang balita, nais ng CHED na mas mapalawak pa ng mga universidad sa bansa ang pakikipag-ugnayan nito sa mga international university para sa dagdag na oportunidad sa mga mag-aaral. Magbabalita, Charles Limon. Nagkasundo kanina ang 10 sa mga malalaking universidad sa bansa para sa pagsusulong ng internalization kasama ang European Commission. Ito'y sa pamamagitan ng Project Antenna. We would like to help the Philippines and especially the CHED on the objective of student mobility, academic mobility, and also to upgrade the level of the university in terms of the internationalization of the higher education. Ayon sa Commission on Higher Education, malaking pagkakataon ito upang maihanda ng mga universidad ang mga mag-aaral nito sa epekto ng globalisasyon. Magkakaroon kasi ng oportunidad ang mga mag-aaral na sumailalim sa internship sa ibang bansa. It has become smaller, the borders are porous, we need to connect. There is such a thing as we call globalization. Hindi na lang po tayo ang nabubuhay dito, no? We have to put always everything that we do in the context of what is happening in the global arena. Bukod sa mga mag-aaral, makikinabang din ang mga faculty members sa mga trainings at seminars ng mga partner universities. Kaya maraming universidad ang pabor sa kasunduan. It's more helping our students by helping our university become a better university, and of course to be able now to build a better relationship with other students and other faculty and universities university-wide. This partnership will be very much of help to the students and also to not only to the students but also to the faculty members, because
let us accept it. What they are having there is definitely better than what we have here. So we have to learn from them. Katuwang ng 10 mga universidad ang University of Alicante sa Spain, University of Montpellier sa France at European Foundation for Engagement and Development sa Belgium. Ang Antenna Project ay resulta ng Erasmus Plus Project ng European Union. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Mas pinaigting naman ng Highway Patrol Group sa Cordillera ang kanilang pagbabantay at paghuli sa mga gumagamit ng wangwang at blinker. Magbabalita, Ren de Guzman. Iritado si Freddy tuwing naiipit siya sa traffic. Grabe, super, napaka-ubod ng. Sir, anong epekto nito sa inyo? Lalo ang taas ng gas? Malaki nawawala, ma'am. Minsan, naaantala pa ang pag-usad tuwing nakakarinig siya ng wangwang. Kailangan na naman kasi niyang huminto o di kaya'y tumabi. Ayon sa Presidential Decree 96 Series of 1973, ipinagbabawal ang paggamit ng wangwang at mga blinkers sa mga sasakyan. Ang pwede lang na gumamit ng blinkers at saka wangwang ay fire trucks, ambulance, at saka military and police vehicles. Yun lang po yung authorized. At kahit pa may emergency ang isang pampubliko o pribadong mga sasakyan, hindi pa rin sila pinapayagan. Yun naman sa mga private vehicles natin, they can use meron namang mayroong busina yon. So yun yung gagamitin nila, and then they can buksan nila yung bintana, they can wave other drivers para pagbigyan sila. Hindi rin pinapayagan ang mga blinker at sobrang ilaw. Araw-araw nagbabantay ang mga HPG sa mga daan dahil nga mas pinaiigting ang pagbabawal sa paggamit ng wangwang at ilan pang mga sobrang pailaw ng mga sasakyan. Mangilan-ngilan lang daw ang kanilang nauhuli sa buong rehiyon. Kinukumpiska ang mga blinker at binibigyan lamang muna nila ng warning ang mga motorista sa unang paglabag. Sa second time, pag sila ulit yung violator, doon pwede natin silang sampahan ng case. Multa at hanggang 6 na buwang pagkakakulong ang pwede nilang harapin. Samantala, nanawagan naman si Senator J.V. Ejercito kay Pangulong Marcos na ipagbawal na rin ang paggamit ng mga politiko ng wangwang, blinkers at maging pagkakaroon ng mga escort convoy. Hindi po allowed yun. Sabi nga, yung pagga-grant nun is pwede silang mag-request sa Philippine National Police. We have a specific unit na nagbibigay ng convoy security package. Yung pong ating PNP ang magdidetermine kung dapat po sila nabigyan ng convoy security package. Tanging presidente, vice-presidente at Senate President lamang ang papayagang gumamit nito. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. Susunod, bata, nalunod matapos dumiretso ang bisikleta sa irigasyon. Yan at iba pang balita, abangan. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA
or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Yes! Ayos to! Ayos to! Pa, ang lakas naman ang tawa mo. Sino ba namang hindi matutuwa dito sa online shopping service at cash on delivery ng TG Home Builders? Pwede din mag-online reservation for pickup. Pa, ano yung sinasabi mo? Ma, mapapakabitan na natin ng tiles ang bahay natin. Pa, baka naman pwede mong isabay yung bubong ng bahay natin. Para sa quality construction materials, mag-TG Home Builders. Main warehouse and showroom at number 75 Ferguson Road, Gisad, Baguio City. Bukakan Branch at number 73 Bukakan Road, Baguio City. Marcos Branch at KM3 Marcos Highway, Baguio City. Sales Office Branch at number 221 at Tab Marcos Highway, Baguio City. La Trinidad Branch at KM6 Batag, La Trinidad. And Urdaneta Branch at MacArthur Highway, Urdaneta City. TG Home Builders. We turn houses into homes. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung lungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spray. Katapusan mo na, mosquito man. Nalunod ang 2 taong gulang na lalaki matapos dumiretso ang sinasakyan nitong bisikleta sa irigasyon. Magbabalita, Charles Limon. Nauwi sa trahedya ang masayasanang pagbibisikleta ng mga bata sa Barangay San Luis, Pudtol, Apayao kahapon. Ito'y matapos malunod ang isang 2 taong gulang na bata. Dumiretso kasi ang bisikleta nito sa irigasyon. Naglalaro yung mga bata. On board po yung bicycle po na may sidecar. So, nagdiretso po yung ano po nila, yung nagdiretso po yung bisikleta po sa may irrigation. Matapos mahulog ang bata sa irigasyon, humingi ng saklolo ang mga kalaro nito. Na-report po sa amin yung incident po, mga 4:50 na po yun. So, by that time po, simula na po yung search and rescue operation po natin hanggang po na-retrieve po natin yung hanapan po natin yung bata mga bandang alas 7, 8 na po ng... Aabot sa 7 feet ang lalim ng nasabing irigasyon. Matapos ang 3 oras na paghahanap, nakita ang bangkay nitong lumulutang sa irigasyon sa bahagi ng Barangay Amado, Pudtol, Apayao. Ito ang unang kaso ng pagkalunod sa nasabing irigasyon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Samantala, Tubong La Union ang nagwagi sa katatapos lamang na National Art Competition. Kilalanin siya sa kwento po ni Sofia Pagaduan. Parte na ng buhay ni Valen ang pagpipinta. Katunayan, 5 taong gulang pa lamang daw siya ay marunong nang magpinta. It was at the age of 19, after I graduated from college, yun yung yun yung nag-decide ako na parang ito yung path ko art talaga. So, eventually it became a profession. Kaya naman ang pagmamahal niya sa nasabing sining, mas nakilala pa sa natanggap niyang parangal. Ito, malaking karangalan na nakauwi tayo ng first place itong taon na to. At magandang balita nga dahil mga babae tayo yung unang babae na nakauwi ng award, no? Ang parangal na tinutukoy ni Valen ay ang 2022 GSIS National Art Competition na ginanap lamang kamakailan. Naiuwi ni Valen ang top prize sa non-representational abstract painting category. Ang winning entry niya ay tinawag na Shift and Change.
It's about change. That you cannot resist change no matter what happens in our lives. Na we can't live in the past, but we have to move on also. No, we have to think of the present and the future. It's about evolution. Kung, di ba, kung saan mo gustong pumunta, anong path yung gusto mong puntahan. So, yun ang naisip ko na gawin na artwork para sa, sa art competition na ito. Isa sa mga naging inspirasyon ni Valen ang mga nangyari sa pagtama ng pandemya sa bansa. Si Valen ay tubong San Fernando. Kilala siya sa kanyang mga abstract painting. Ang painting niyang Shift and Change ay mapapasama sa GSIS Art Collection at mailalagay sa GSIS Museo ng Sining na matatagpuan sa Pasay City. Sofia Pagaduan para sa Luzon Headlines. Pag ikaw ba ay nangakong pakakasalan mo ang isang tao at hindi mo tinuloy yung papakasal sa kanya, is it a ground for disinheritance, no? From the will of the man that you did not marry, or can you be disinherited kasi hindi ka nag-comply sa pangakong ikakasal mo? Ang sabi dito sa Articles 915 to 920 of the new Civil Code, there are several grounds for disinheriting an heir. No, among them is an attempt on the life of the father or the mother or the parents giving the inheritance, no, disloyalty, etc. But yung failure to comply with a commitment to carry is not among those listed doon sa Article 915 to 920 of the new Civil Code. And because it is not one of those enumerated doon sa new Civil Code, then it cannot be a ground for disinheriting a woman just because she did not comply with her commitment to marry the man. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Garden wedding sa ilalim ng ulan, patuloy pa ring pinag-uusapan sa social media. Ang kwento, susunod na. Ang maagang konsultasyon ay mahalaga sa pagpuksa ng sakit na dengue. Ngunit, ang tanong ng sambayanan, sapat nga ba ito? Masigasig, maliksi, protektado at mapagmatyag, yan ang dapat mong taglayin. Hanapin ang pinagpupugaran at wasakin ito. Hello? Nahanap ko na po yung nungga. Kailangan ko na po kayo. Sige po, Master. Suportahan ng fogging at spraying. Katapusan mo na, mosquito man. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa PAW! Sa milk din ng batang 90s, daratati lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk din ng batang 90s. Ayun, may target na ako. Lagot ka sa akin! Sa panahon ngayon, dumarami na naman ang lamok. Oras na para mag 4S. Una, suyurin at sirain ang pinagmumulan ng mga lamok. Pangalawa, sarili ay protektahan laban sa lamok. Pangatlo, sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas na ng dengue. Pang-apat, sumuporta sa fogging or spraying kapag may banta na ng outbreak. Pangalagaan ang sarili laban sa kagat ng lamok. Mag 4S tayo para dengue out! Bazaar Music offers a complete line of musical instruments.
Wazar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Wazar Music, bringing music closer to your hearts. Best sellers that we have are the pork sisig, sizzling liempo, quarter leg, and then we have the sizzling beef pares as well. Hindi naging hadlang ang malakas na ulan para matuloy ang garden wedding sa Baguio City. Hanggang sa ngayon ay patuloy pa rin itong pinag-uusapan sa social media. May kwento si Ren de Guzman. Buhos man ng malakas na ulan, hindi ito naging hadlang para kay Ken at Nisa na ipagpatuloy ang kanilang pangarap na kasal noong June 18. Nag-meet pa rin kami dun sa garden dahil sinabi ni Ken na kahit na kahit na umuulan man doon, gusto niya pa rin magkita kami dun sa may garden. Nothing is lost, only found. Dahil sa lakas ng ulan, nagpayong na lamang si Nisa para hindi masira ang kanyang make-up. Pero di kalaunan, nung nakita ko sila at the end of the aisle, tapos umuulan, nakita ko na nababasa sila, parang na-feel ko sa puso ko na ulan lang yon. At saka bakit ako nakapayong kung sila nababasa doon, tsaka yung groom ko. So doon ko na-feel na ibinaba ko yung payong kasi parang I will stand by you kahit umuulan. Bawat makapigil hiningang eksena ng okasyon ay nakunan ng kanilang videographer at photographer. Nung moment po na umuulan, kasi sobrang lakas po nung ulan, sabi ko sa kanila kahit phone na lang yung pang video kasi mamahal nung camera nila eh. Tapos nung pumunta na kami ng mga groomsmen sa aisle maglalakad, takbuhan na rin sila, set up, so parang hindi po namin in-expect na gagawin nila yon. Pero the fact na kailangan mong maglaan ng oras mo, kailangan mong mag-sacrifice ng time and yung mga ibang kailangan mong gawin para lang dun sa passion at sa art na ginagawa namin. Susi sa tagumpay ng kasal sa kabila ng mga aberya ay ang serbisyo ng mga coordinator. So kami yung outside of the box palagi na mas nakikita namin yung overview ng mga bagay-bagay na maaaring mangyari, mga kakailanganin. Kaya ganun ka-crucial yung mga suppliers doon sa event. At saka ma'am, parang sa coordinator, hindi pwede ma-friendship over ang mga kamag-anak. Diba? Pero pag kami, this is what we do. So yung room for mistakes namin, napakaliit. Kasi sanay na sanay kaming ginagawa yung mga ginagawa namin. Kung bibigyan daw ng pagkakataon na ikasal muli si Nisa at Ken, pipiliin pa rin nilang ulitin ang kanilang wedding under the rain. Ren de Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Recount the national